Hello guys, hello po sa inyong lahat, sa mga ka-youtubers ko dyan, sa mga small youtubers, sa lahat po na nag-vlog dito sa YouTube. Hello po sa inyong lahat, magandang araw. So ngayon guys ay i-share ko po sa inyo kung paano ba maglagay ng tamang keyword or tag sa ating YouTube content para tayo makakuha ng maraming views. So kung gusto nyo matuto guys, huwag kayo mag-skip ng video na to kasi i-share ko sa inyo kung paano ba tayo makakuha ng maraming views sa ating YouTube channel. So disclaimer lang po guys, itong tips na to ay nakuha ko lang nito sa Google. So ni-research ko to kung paano ba tayo makakuha ng maraming views or kung paano ba maglagay ng tamang keyword para tayo makakuha ng maraming views. So ito guys ay ni-research ko to para din ito ay may i-share ko sa inyo kung para naman tayo ay matuto kung paano ba maglagay ng tamang keyword sa ating YouTube content. So watch out guys. So ito guys, yung una-una, YouTube SEO. So ano bang YouTube SEO? Yung YouTube SEO ay Search Engine Optimization. Yun yung tama pag-optimize ang ating video na i-upload natin sa ating YouTube channel. So sa YouTube SEO guys, hindi lang yung best tip, kundi isa yung main tip na ating gawin once tayo magsimula na mag-upload ng ating video sa ating YouTube channel. Pangalawa guys, SEO versus quality. Sa SEO guys, hindi talaga matatalo si quality. Kasi alam naman natin na pag magandang quality natin yung video, maraming manonood, maraming mag-like, maraming mag-share, at doon mag-rank yung ating video dahil sa audience interaction. So kahit na malakas si quality guys, so kailangan din natin niya i-optimize yung ating video para mapagsabihan si YouTube algorithm kung ano bang nilalaman natin YouTube content. Kasi alam nyo bakit? Kuya? Paano masabi? Kasi sa YouTube algorithm, hindi niya mababasa kung anong laman ng ating video. Kasi nagbabase lang yan sa title, tags, and description natin. At doon yan ipopromote ng YouTube algorithm. So ito na pangatlo guys, how to start optimizing your videos. So kung gusto nyo maging successful with YouTube SEO, kailangan nyo talagang humanap ng tamang keyword, yung great demand, low competition, para mas mabilis yung pag-rank ng ating video. So ito na guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ba maglagay ng tamang keyword sa ating title, tags, and description. So ito guys. Dito guys, makikita nyo dito sa picture na to, yung kanyang title is Introduction to Content Marketing with BuzzFeed. Dito naman sa kanyang tags ay ginamit niyang content marketing, BuzzFeed, small business, Google small business, community, and small business marketing. Then dito naman sa keyword na ginamit niya sa kanyang description ay makikita nyo guys na content marketing, no? Custom content, small business, custom content, content marketing, and marketing. So dito sa description niya guys ay makikita nyo nga makikita nyo sa description guys is multiple times niya ginamit yung kanyang content marketing. So yun yung keyword guys na ginamit niya. So kailangan talaga yung keyword nyo guys is relate talaga dyan sa video na ginamit nyo. Kasi pag nire-detect dyan ng YouTube algorithm na yung title nyo ay hindi katugma dyan sa content nyo, ay talagang nako, mapapinalize talaga kayo guys. So yun yung guys. So once nga mag-decide na po kayo na maglagay ng keyword sa inyong video, kailangan talaga nyo guys use the keyword wisely. So yun lang guys. So yun guys, so I hope na itong video na to ay makatulong to sa inyo kung paano ba maglagay ng tamang keyword sa ating YouTube content para makakuha tayo ng maraming views. So I hope talaga ay makatulong to sa inyo. Kung bago na po kayo sa aking channel, please subscribe and click din lang din yung bell icon para ma-update po kayo sa aking next video na i-upload to sa YouTube. So thank you guys and God bless.